Tatagbayo kami iti Kapi. kapi. Nagkirugan me ko naman. Kirogan. Kirugan no malpas mabayo. Tatra dati kapi tayo ka English. Oo. Dati kapyan midtoy, bantay. Di kuya mo lang na karon. Ay buwas ikirong natin. Ito mga ka-English, ang proseso nito, tatanggalan ng balat. Para yung butil niya, yung ganito niya oh. Maglabas. Ito, yung ito ganito niya, lalabas. Tapos ito, kirugin natin bukas at ipagiling. Sanlabin, ano na, sa ilong ay sakan. Ikirog kung natin Ilocano. Kirugin, kirog. Kirog na tapos sa tagal. ipagiling. Nabanglaw. Oh, tama na. Lapit na ang kamot. At ay ma'am, di ka nga basta-basta mangkabil mo. Bakit nga batet? Maipit ay ma'am mataltal. Tama na, Pero baston, naman, baston. Tama na. Hindi mo ilagay sa panganga mo yung ano kamay. Kung mag-behave o, kaya natignan mo. Oh, ikaw naman oh. Sige, Jin eh. Sige. Ikaw naman oh. Dua pa lang taon natin ka English. Magtatlo Dua, na. talo. Talo. Magtatlo na to sa 19, birthday niya sa 19. Ay, sa 21. Pero, asawa ng Diyos, baka sa ano, sa 19, i-ano na, mag-celebrate siya ng birthday niya. I-advance lang yun. Baka sa may mga willing mag-donate ng cake dyan. Sabi mo, mag-donate kayo ng cake, wala ko pang cake. Kahit cake lang ang handa ko, sabi mo. Nagnakaw mga ka English nga ubeng, nagnakaw. Isla bakit? Nagpampanunot. Tanggalan natin ng balat na ano. Tanggalan natin ng balat na para lalabas yung ano niya. Lalabas yung ready, 1, 2, 3. Ito na yung kunin natin yung itong pinakabigas niya yan. Kikirugin natin to bukas. Tapos ipagiling para may kape tayo na native. Aba, karap sa ka din, inayadong. Ah. Nakikita ang pegar data ba ka? Ay, hindi, ang karap sa ka. Pilintay lang nga dito nga. Pilintay lagi dyan nga mati nga nabayo ta. Isublitay dito kuha. Bayo natin ulit. Ay, tama na eh. Ah. Tama na. Para hindi na kami magbili ng kape, guys. Hindi nito rin sa ako pa naman. Bebe, may nanong. Damo pa. No. Alis. Ahip, tahupan na naton. Naalala ko kung bata pa kami nagabayo-bayo kami kay wala kaming bigas. Kuha kami ng palay sa Tugtod ka naman. At saka tanlagi. magtudtod. Tapos yung palay na makuha, ibilad. Yung minsan, pag walang init, kerogin. At saka bayuhin agad. At bayuhin. Di may bigas. Ngayon, ganito rin. Naalala ko yung mga araw na wala kaming bigas. Dray sa kami maka-English kasi jay po. May nyaji naranasan ta kasi kami mo. Agtudtod kami. Lalo na ide. Buti na lang ngayon, may ano na,
may improvise na. At medyo makakabili na tayo ng bigas. Pag may sahod. Pag walang sahod, walang bigas. Matamaan ka lagi. Libreng kape. Sana all. Sana all libreng kape. Naging ibig. Ngatan. Nagkuha nga talaga ata. Ay, nagtulpog. Grabe. Nagtangkin ulo na. Grabe ka naman na nagtangkon. Nagtangkin mo ko na ni mamang na. Si ka nga ubing nagtangkin tulog. Kung kuna na namang mangig ko. Nagtangkin tulo na kanaw. 2 years old pa lang to siya, guys. Nagnako mo. Magbe-birthday to sa 21, February 21. Gusto maapot yung nagtibal eda kasinsin ko. Dati na kayong bakiting ako Irek. Naji apit day tataltalon day tawar. Na mabati nga taltalon da. Sadya na kaimbak lang ito pero ato ay nabilag ati yan. Pero in case nga aon ti bagas may nga iluluto, alam lang taduwa no may isang asako ipagiling mo. Ay. Gawagin balik niya Mas kita antoy kay English tipo Nya si datayo ba kahit Si ate nagluto adobo na sitaw. utong ka nung adobo ti si dami. Patay ka tiyan? Pwede man. Fresh Baka ma-overcook. fresh from the garden. Gapo lang ita ko arubayan may ti ko English iti nagalaan may. Dapat tini bukado. Luma nagbir-bir pa lang ti lum na mandi lang mapanpansain. Ano gano'n yan? Sabi mo kanina, be? Ha? Tigas? Nagtangkon? Nagtangkon? Si. Tangkon? Si. Toy ti agkirog ti kape. Ipagiling mi damdama. Kailangan mo dingan sa sardingan niya. Do. Kailangan na po saan mo nga baybayan nga sirip nga siwar-siwaran maksitan mo. Doon na pa pagiling kami ti kape. Ato ni ka English na ipabukbuk ko ito.
Bangon na pa yun. Bakit papudot ka dito naman? Kagilgiling ang tikapay na yung masarap. Naraman. Yan, nagkapita. Siya bala. Mamaya. Pagtapos kain. Avocado guys. Pado nga dati asukar pinggatas na. Ginawa mo kumati ice dito. Hindi na. Tupig bakit? Sino kasama mo eh? Nagnood ka ng ano? Oo, nagnood na lang ako eh. Ang rising. Pero nagdelikado magbuya. Baka madungpar ka. Nagawid ako nagdagos eh. Hindi ka maanusan nga ako. Pila ni ka kilo ay? Ha? Pila ka kilo? 40 na. 40 timbay ko dito. Nagamot ya. Ito na yung Banglo. bayo-bayo natin kagabi guys. Kain. Huwag ka ng kape. Mukan ko. Wala